So ayun guys, nandito na tayo sa Hudson Yard. Ito yung structure na tinatawag nilang The Vessel. Tara at mag-ikot. Ganda. At yun nga guys, pumasok kami dito sa loob. Wala namang entrance fee. Yun nga lang, ipinagbabawal ang pag-akyat. So explore natin guys. Hindi natin alam. Wow. Ganda guys oh. So bawal siyang akyatan, no? Dito ba? Hanggang dito lang sa center. So guys, punta na tayo sa Grand Central Park. So ayun guys, tapos na tayo mag-explore sa The Vessel dito sa Hudson Yard. At plano na sana naming bumalik sa hotel, ngunit naisipan naming pumunta sa Central Park, New York. Lamig guys. Dito na kami sa Grand Central Park. Dito Mark, no? Am I correct? Yes daw, correct. Wow! Guys, pasok tayo. Welcome to Central Park. Laking pechay naman yan. May sunflower yan. Gumamela, ano ka ba? Corgi. Hello. Hello. Cute, cute. Is he a corgi? Yeah. Oh, I love it. It's so cute. What's your name? He likes me. Wow! Bye-bye. Hi, nice. So cute. Thank you. Thank you. Ang cute niya eh. Ating ba daw kuya sabi ng Matthew? Ang cute ng kulay niya. May ganong corgi. Oo, parang rare yung kulay niya. Sabi mo kay Roger pag yung corgi niya. I-highlight ano niya ng color niya na kagad ngayon pala. Parlor niya na si Diva. May ngita ko. May tali ka ba dyan? Pili ka nga rito. May ngita ko. Ginawang aso. So welcome to the Central Park guys. Naisipan ko. Tara, punta tayo dun boy. Tara. Dito pa yun. Anong gagawin mo, Piel? Little Mermaid. I wanna be Little where the Mermaid. people are. Tayo. Madula. Ingat ha. May show pa tayo. May show pa. Uy, dito ka boy, maganda boy dito boy. Oh. Kita yung building oh, yun oh. Oh, di ba? oo nga. Maganda siya. Dito. Meron medyo madula sa dahan-dahan. Guys, harap sa makita. Oy guys, harap dito. Let's go! Dito. Guys, picture. Yes, paano mo inakyat ko? Secret. Diretso kasi ako dito sa taas. Pwede mo Dati, from dito. ipatong yun na yun. Nadaba siya. Ariel nyo na ulunod na. Ayun yung pagod na. In fairness, para kang camouflage dyan sa bato. Oy, grabe flex. Ay, umakyat. Wala po. Ayan na po mga kaibigan. Tara na guys. Ay. Akit ka pa dun, ayan. With the Alam photographer. mo sa bundok? Supportive friends. May bayad to ano ba? Ay, may bayad ba to? Okay. $5. Ay, mahal pala siya. Diba? Ang ganda pakinggan ng ano. Sarap no? Dahon, no? Sarap mamasyal. Masarap pag-living. Yun lang. Tita Mara, nilalamig na. Mara, say ow ow. Repeat. Ow ow. Repeat 3 times. Ow ow ow. Get out. Now you Get are out. get ow ow ow. Meow. Galing guys, ganda ng boses. Grabe,
Ganda ng boses, Jim. No? Ganda ng boses. Tapos nasa side lang. Oo. Tap dance. Tap dance. Tap dance. Shuffleboard shoes. Tap dance daw tayo dito kay Kuya. Wow! Ganda ng fountain. Oh. Ang dami na nangyayari dito. May prenup na nagaganap eh. Ang dami nga eh. May cream na. Yes. Wait ah. Tara, picture tayo group. Walang ta. Ay, ito meron. Ito walang tao. Oh, parang ay. Silaw year. Ang photoshoot lang tayo dito guys sa Grand Central Park. Balikan natin si Ate Girl. Magaling kumanta. Iwan ko naman ang tip. Diba? Galing. Thank you. Bravo! Wow, good vibes. Alrighty, Maestros. I think you guys have one more gear in here. Are you ready? Are you ready? Oh my goodness. Ang cute. Knees and toes for the babies, guys. Wow! Sige nga, sige nga. Bonk, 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 Knees and toes, knees and toes. Oh, ka daw. Sabay pa. Ang cute oh, naming dog. Laki niya, ang cute. Ganda daw. Laluan. Aww. Bye-bye! Ang cute. Ang cute ng dog. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye. Diba, Cars? Bye-bye! Bye-bye! So ayun guys, tapos na kaming gumala. Anong na pala? Nice na tayo sa whole time. So yan na po yung last day namin dito sa New York. Bye! See you Florida!